Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Meron po tayong electric kettle na gagawin sa ngayon. So ngayon ang tatak ng electric kettle ay turbo. Ang sabi ng may-ari ay hindi daw nainit. Ibig sabihin walang power. Walang power na pumapasok sa heater. So ngayon ano ba yung problema nito? Marami na akong experience nito. Paggagawa nito. Kaya tuloy mo lang ang panonood mo, malalaman mo kung paano mag-repair ng electric kettle. So yun guys, kung hindi ka pa subscribe sa aking YouTube channel, subscribe ka na po at i-hit ang ating notification bell para lagi po tayong updated sa ating mga videong i-upload sa ating channel. So yun guys, ating itest kung ano yung problema ng electric kettle na to na ayaw uminit. Nainit na ang ulo ng may-ari dahil hindi sila makapagpakulo ng tubig. So ngayon isaksak natin switch. Ano talaga? So ngayon ang kadalasang sira niyan, mga contact ng ating heater saka yung switch dito. Yan, yung switch na yung contact. So yan, madali lang natin itong gawin dahil marami na akong experience niyan. Ito na yata yung pinakamadami kong nagawa, electric kettle. Yan guys, ating i-check kung ano yung problema. Ikutin muna natin yung power supply, ang kanyang power input. So ito guys, ang bago ka pumunta ron dito sa electric kettle, siyempre ang una natin gagawin, check muna natin to. Dito kasi nilalagay yung electric kettle para magkaroon siya ng supply. Ang kadalasang sira minsan yan, yung contact dito. Kasi doon sa ilalim niya meron yung contact line 1 saka line 2, yung gitna yung ground. So yun guys, ito muna ang ating unang i-check. Ano ba yung dito una nagkakaproblema ang ating appliances na electric kettle? Sa contact niya, yung line 1 saka line 2, dalawang supply yan. Ayun, kita natin yung supply niya kasi parang ano siya spring type na contact. So ngayon kita mo na agad kung ano yung problema niya. Paano masabi? Yun, isa dito sa kabila, ayun, hindi umaabot yung contact doon. Hindi umaabot yung contact doon sa ating terminal ng kettle. So ngayon i-adjust natin to. And guys, ayan, yung dalawang contact na yan, i-adjust nyo lang pataas. Yun, kita nyo. So yan, hindi lang siya bumalik, kaya hindi siya nag-contact dun sa ating kettle. Ayan guys, ibalik na natin, okay na to. Ayan guys, na-adjust ko na. Medyo tumaas na yung contact nya. Yun. So ngayon, gagana na yan. Kasi nakita ko agad yung problema nandito sa supply niya. O, saksak natin para maniwala kayo. So yun guys, yun, di ba? Gumana siya. Galing ha? Approve. Kaya guys, huwag kayong mawalan agad ng pag-asa. Ang inyong electric kettle ay madali lang lagi ang sira niyan. Kumukulo na uli. Ayun guys, sana may napulot kayong idea kung kayo ay magkakaroon ng problema ng ganitong appliances. Ayun guys, salamat at nagawa ko agad.